Praise God. Good evening po, Jblo family at sa lahat po ng mananonood at nakikinig sa ating ngayong gabi. Handa na po ba ang bawat isa manalangin? Ngayong gabi po tayo ay magkakaisa sa diwa ng panalangin at pagdulog sa Diyos ng laman ng ating mga puso. Ako po ay si Pastora Vicky de los Reyes ng Jesus Believed Up Church Calapan, Oriental Mindoro at IEP Chairman po ng Region 4B. So, welcome po sa ating programa, ang Prayer Matters. Praise God. Ngayong gabi po ay di na po ako nag-iisa, no? Sa pananalangin dahil bukod po sa akin, no, at sa mga nanonood ay kasama po natin ang isang pong pastora from Jblo Bonbon, walang iba kundi si Pastora Irene, no? At siya po yung kasama ko ngayon, gabing ito. So, magandang gabi, Pastora Irene. Bumati muna kayo sa ating mga nanonood. Magandang gabi po, Pastora Vicky. Salamat po at bumabati po ako sa lahat ng mga nanonood ng Prayer Matters sa atin pong screen ngayong gabi at ako po ay nagagalak dahil ako po ay nakasama sa pananalangin po with Pastora Vicky. At salamat po sa mga nanonood from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ganun din po sa ating minamahal na Bishop Leo and sa kanyang may bahay, sa Reverend Stel, sa ating po mga pastors ng iba't ibang satellite from Luzon, Visayas, and Mindanao. So magandang gabi po sa bawat isa. Praise God. So, ngayong gabi po, bago tayo manalangin, no? Ang mga prayer request na ipinadala ng atin po mga kapatid sa iba't ibang mga lugar, ng bawat churches, ng Jeblo, gusto po namin ibahagi sa inyo kung bakit po mahalaga sa atin ang passionate o maapoy ang ating prayer life, a passionate for prayer. So, praise God po, tayo na po mag-start, sa gabing ito, sabi nga po dito, makita po natin kung bubuksan po natin yung atin pong Bible sa Old Testament about yung kay Hana, na asawa po ni Elkanah. No, kung makikita po natin dito na talagang si Hana po ay isang barren, isa po siyang kumbaga ay walang anak, no? Walang anak. Kaya ito po ang nagbibigay sa kanya ng deep talaga yung ma-deep emotional niya talaga na mayroong nahihirapan po siya, especially yung asawa niya talaga na kung nasa nagkaroon po ng anak kay Pinina na kanilang katulong. So doon sa panahon na yun, no, si Hana na ito, talagang malalim po talaga ang kanyang distress, ang kanya pong pain sa emotional talaga, no, makita natin dito. Pero sabi nga po dito nung siya ay pumunta po doon sa Siloa, no, na talagang sila po ay lagi sila nag-offer doon ng prayer. So, talagang makita po natin dito na yung may pangako ang Panginoon kasi nakita ng Diyos yung kanyang masidhing pananalangin. Kaya nung time na yon, sabi nga, dinedicate po niya na, sabi niya, magkaanak lang siya, idedicate niya talaga sa ating Panginoon. So, kung makita po natin dito, no, talagang number one talaga na makita nito yung passionate for prayer ay yun po nga kailangan po natin talaga mayroong masidhi tayo talagang relasyon sa ating Panginoon, no? Hindi po pwede na sabihin natin na nagpipray lang tayo, naiyak tayo na hindi natin kilala kung sino ang ating iniiyakan. Di ba nakita po natin dito sa buhay ni Hana dahil alam niya na ang Diyos ay talagang hindi nagbabago at hindi siya pinababayaan. Patuloy, no? Patuloy siya talagang nananalangin. So, anong ibig po sabihin ng passion for prayer? Ito po ay isang pagsinta or matinding na nais na manalangin, malalim, tapat, at masidhing pagnanais na makipag-ugnayan sa Diyos. Hindi lamang obligasyon, no? Isang bulkanikong sagisag na nagmula sa puso na naghahanap ng presensya ng Diyos. Nung naghanap tayo ng kalinga sa Panginoon. May pananampalataya at nagtitiwala sa kanyang kalooban. Madalas na ipinapakita sa pamagitan natin na taos-pusong nananalangin tayo sa ating Diyos. Alam na po natin na nung tinanggap natin ang ating Panginoon, nakilala po natin ang ating Diyos na may gawa ng langit at lupa. Pag tinawag natin siyang Ama, hindi niya pwedeng paghindian ang kanyang mga anak at tayo po yun. Kaya po tayo po bilang mga anak ng Diyos, dapat po tayo ay fully surrender talaga sa Diyos na wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa ating buhay. Dahil hindi natin kaya, no, na baguhin ang lahat o di kaya
na talagang sabi nga nandun lagi talagang pagtitiwala natin sa na may magagawa ang ating Panginoon. Sabi po dito, ang passion ay hindi lang no, nangahulugan na parang emosyonal lang o pagluha lang, kundi ito ay tungkol din sa tapat na pag-surrender o pagsuko mo talaga sa layunin ng Diyos sa buhay mo. So sabi dito, no, kahit sa gitna ng pagsubok at pag-alinlangan, tayo pa rin ay magtiwala sa ating Panginoon. So padalwa, sabi dito, ang layunin naman dito ay pakipag-ugnayan, yung komunikasyon natin sa Diyos. Pagkilala sa buong kabutihan at pagpapasalamat sa kanyang biyaya. No, kita po natin si Hana, hindi talaga siya nawawalan ng pag-asa eh. Kahit kinukutya siya, kahit wala siyang barin siya, pero nagtiwala pa rin siya sa Diyos. Pero sa kalalaunan, talaga binigay ng Diyos ang kanyang pangangailangan. So nakita ng Diyos yung faith niya, yung pananampalataya. Patatlo, yung faith natin, yung trust natin, ano man ang ating kahilingan ngayong gabing ito, kung wala tayong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, ay hindi rin gagalaw ang Panginoon. Pero ako po ay nagtitiwala na sa pamagitan po namin, no, sa pamagitan namin ni Pastora Irene, I have faith na talagang kikilos ang Panginoon. Hindi man ngayon hindi agad-agad na makukuha yung tugon ng Diyos, pero kumbaga hindi man instantly, kundi talagang gradual, ibibigay ito ng ating Panginoon. Amen po. So ang sabi po dito, faith and trust, ang tunay na pasyon ay nagmula sa pananampalataya, sa nakikinig ng Diyos na sasagutin tayo sa ating panalangin sa takdang panahon. Di po ba? Si Hana, naghintay ng matagal, no? Bago binigay ng Diyos sa kanya to si Samuel. Kaya sabi po dito sa Mark 11 verse 24, Jesus instruct us not to just ask, but to believe you have already received it as if it's already yours. Ibig sabihin, pag ikaw na nanalangin, hindi lamang humihingi ikaw, kundi ikaw na nampalataya na matanggap mo ang mga bagay na hiningi mo at ito'y mapapasa inyo nga. Amen? Alam ko na lahat ng mga kapatid natin na nagbibigay ng mga prayer items ngayon, mga prayer request, may pananampalataya sila, natutugo din sila ng Panginoon in God's perfect time. Amen po. Kaya ang sabi dito sa Matthew 21 verse 22, and whatever you ask in prayer, you will receive it if you have faith. Yon, pananampalataya. Katulad po ng 12 taong babae na dinudugo. Sabi nga doon, mahawakan ko lamang yung laylayan ng Panginoon, ako'y gagaling eh, di ba? 12 years na dinudugo, cancer na po yon. So, sabi nga, wala imposible kay Lord eh. So, nung hinawakan niya, no, yung laylayan, sabi nga doon, ay karakaraka siya'y gumaling. So, nandun yung kanyang pananampalataya. Nanampalataya siya na once nahawakan niya ang laylayan ng Panginoon, siya ay gagaling at gumaling nga po siya. Amen? So, nandun po, nung sunod po ay yung number 4, persistence in prayer. Sabi nga po dun, magiging matyaga po tayo. Matyaga lang po tayo. Maghintay po tayo sa takdang panahon, ibibigay ito ng ating Panginoon. Kaya sabi dito, hindi pagsuko sa pananalangin. Huwag tayong sumuko sa pananalangin. Kahit ito'y matagal, huwag tayo mawala ng pag-asa. Dahil alam natin, ang Ama natin ay hindi siya nagpapabaya sa atin. Amen po ba? Kaya sabi sa 1 Thessalonians 5:17, pray continually. Pray continually. No? Kaya sabi dito sa Colossians, devote yourself to prayer. No? Devote yourself to prayer. Pag tayo po ay humihingi sa Lord, hindi lamang po ngayong araw, 2 araw, 3 araw, isang buwan, nagtigil na po tayo. Kasi ang hinihingi na hanggat hindi ibibigay ng Lord yung atin kasagutan, tuloy-tuloy po tayo sa pananalangin. No? Kaya ang sabi po dito, no matter how dark and hopeless situation might seem, never stop praying. Amen po. Kaya kahit anuman, mahirap man na sitwasyon, parang hopeless ka na, para wala ka ng masisingilan pa, wala ka ng mapupuntahan pa. Ngunit sabi dito, kahit ang hirap na sitwasyon, huwag tayong give up. Huwag tayo pong mag-stop sa pananalangin. At sa bawat isa po na mayroong mga prayer items, kung kayo po ay nakasama po dito, magkaroon lang po tayo ng faith kay God. Marami po akong instances, marami po ako talaga na sitwasyon o di ka na experience na talagang
kahit na matagal yung aking pananalangin, pero hindi po ako tumigil, nananalangin ako. And in God's perfect time, ibinigay po ng Panginoon yung akin pong mga pananalangin. So, ganun din po tayo lahat. Amen? Dahil ang ating Ama, He is an answering God, He is a miracle working God, kahit may sakit pa yan, katulad po niyan, may mga cancer, may mga bukol, lumapit tayo sa Diyos. I-surrender po natin ang buhay natin sa Panginoon. Huwag tayo mawalan ng pag-asa. God is a faithful God. He is a loving God. Ama natin siya. Pag ama natin, hindi kaya matiis ng Diyos ang atin pong buhay, ang atin pong kalalagay na tayo po'y naghihirap. No? Dahil mahal na mahal po tayo ng ating Panginoon. So, praise God. Yun na lamang po. Tayo po ay mananalangin. Siguro po, Pastor Irene, yung prayer po natin. Ayun. Ah, Sige, ano pala yung revelation mo or ano pa ang iano mo? Amen. So napakaganda po ng shinare ni Pastora Vicky sa atin sa gabing ito, ano po, about the passion for prayer. So, para po sa akin, yung personal revelation po nun ay, yun nga, magkaroon po tayo ng masidhing pananalangin sa ating Panginoon at yun pong ating pagtitiwala sa Diyos, huwag po nating iwawala, no po, at yung ating pong faith sa ating Diyos, yung ating pananampalataya. Kasi kung meron po tayong pananampalataya, doon natin makikita na kahit anong hilingin natin sa Panginoon, ibibigay niya yun sa atin po. Kasi meron tayong inaasahan na may gagawing himala ang Panginoon. At yung sabi nga po doon, yung persistent prayer, dapat po tuloy-tuloy yung ating pananalangin hanggat hindi po natin nakakamtan or hindi tayo sinasagot ng Lord sa prayer na yon, magtuloy-tuloy po tayo. Wag po tayong mag-stop, no? Wag po tayong mapagod. Kasi ang Diyos naman po ay, sabi nga, di ba, tumutugon siya. Minsan sinasabi niya na kailangan mag-wait tayo, maghintay tayo. Kasi pinaprocess pa niya yung ating hinihiling sa Kanya. So, ang Diyos po ay Amen. tapat sa Kanyang mga salita, ano po, at mapanghahawakan natin yon. So, praise God. Okay? Pastor Irene, pray na tayo. Sige po, tayo po ngayon ay darako na sa ating mga prayer list, ano po, prayer items. At nais ko lamang pong ipanalangin yung si Sister Mona ng J. Blue Pasig. Ang kanya pong prayer request ay para po sa kanyang dalawang anak na sina Jocelyn at Joey dahil po sila ay nakakaranas ng problema ngayon sa drugs at sa pag-iinom ng alak. So, let's pray. Hallelujah. Panginoon, salamat po o Diyos sa gabing ito at patuloy mo kaming gagamitin para po manalangin, O God, para po sa aming mga kapatid na nananampalataya na meron kang gagawin sa kanilang mga buhay. Salamat Lord sa buhay ni Sister Mona ng J. Blue Pasig at salamat din po sa kanyang dalawang anak na si Jocelyn at si Joey na bagamat Lord, meron po silang mga problema pinagdadaanan sa ngayon. Lord, alipin man sila Panginoon ng drugs, O God, even Lord ng pag-inom ng alak, O God. Lord, we pray Panginoon na patuloy mo silang i-deliver mula Panginoon sa Lord, ginagawa ng kaaway sa kanilang mga buhay in the name of Jesus, in the name of Jesus. At Lord, patuloy namin dinideklara sa buhay ng mga batang ito, God, na Lord, yung deliverance na nagmumula sa iyo at patuloy mo silang babaguhin from glory to glory. Lord, salamat din Panginoon sa buhay ni Sister Glide, O God, ng J. Blum Molino. Lord, dinadalangin po namin yung supernatural strength and divine protection mo para sa kanya. O God, even Lord, yung scholarship ng kanyang daughter, O Lord, let your will be done, Panginoon. Kung ito po'y kalooban mo, mangyayari ito, O God. Lord, we pray also na patuloy na mag-increase ang kanyang pananampalataya sa iyo, maging bukas ang kanyang mga kamay, O God, sa pagbibigay ng kanyang tithes and offering para sa iyong gawain. Salamat po, Ama, pagpalain mo siya at ang kanyang buong pamilya. Lord, tinataas din po namin sa iyo si Pastor Joshua Amarillas ng J. Blue Calapan, Oriental Mindoro, Panginoon. Lord, yung kanya pong prayer request na financial breakthrough sa kanilang business. We pray, O Lord, na ikaw po ang manguna, ikaw po ang kumilos, at patuloy mong pagpalain pa ang kanilang negosyo na yon. Lord, salamat din po sa breakthrough sa kanyang pag-aaral, sa kanya pong, Lord, hallelujah, pagiging genetic engineering, Panginoon. Hayaan niyo po na patuloy mo siyang bigyan ng karunungan, kaalaman na nagmumula sa iyo. Lord, makapasa po siya sa kanyang board exam na kukunin ngayong September 2026.
At hayaan mo, Father God, na ikaw po ang mag-intervene sa kanyang buhay. Gawin mo siyang ulo at hindi buntot, una at hindi huli, O God, as what you promised in Deuteronomy 28:13. Salamat din po sa good health, O God, ng kanyang pamilya at patuloy na magkaroon ng expansion, Lord, sa kanilang business, Panginoon. In the name of Jesus, at patuloy mo silang ibayad ng pag-ibig na nagmumula sa iyo. Lord, salamat din po. Itinataas ko rin po, Panginoon, hallelujah, ang anak ni Sir Loterio, Panginoon, na from J. Blue, Calapan, Oriental Mindoro din po, na Lord, I pray, O God, sa buhay ni April Rose Leoterio na patuloy na maging normal ang kanyang hemoglobin, Panginoon. At Lord, maging maayos ang oxygen niya sa kanyang katawan. And we declare, O God, hallelujah, anumang abnormality sa kanyang katawan, patuloy mo itong aayusin sapagkat, Lord, walang bagay na hindi mo kayang gawin because you are the God of all flesh and nothing too hard for you. Lord, we declare complete healing, deliverance sa buhay ng batang ito. Bigyan mo pa siya, Panginoon, ng mahabang buhay at patuloy mo siya, Lord, i-increase ang kanyang pananampalataya sa iyo. At patuloy mong patunayan, Lord, sa Luterio family, o Diyos, na pag sila'y nagtiwala sa iyo, walang hindi mo, Lord, kayang gawin sa pangalan ni Jesus. Lord, we also pray, O God, kay Hannah, Panginoon, kay Hannah Faith and Echo, Lord, sa kanilang preliminary examination starting tomorrow hanggang Saturday, Panginoon, patuloy niyo po silang bigyan ng karunungan na nagmumula sa iyo. Lord, we declare the seven spirit of God magmanifest sa buhay ng mga batang ito. Thank you, Lord, for the knowledge, for the wisdom, for the understanding, O God, for the might and counsel, the fear of you, and the Spirit of God. Patuloy mo sila, Lord, pagtagumpayin sa kanilang mga examinations na to, O God, at mapatunayan nila, Panginoon, na sila ay laging ulo at hindi buntot, una at hindi huli, O God, dahil sila yung mga anak mo. Lord, cover them with your most precious blood at patuloy mo, O Diyos, silang pag-alabin sa kanilang paglilingkod sa iyo at lagi mo silang samahan saan man sila pumaroon. Thank you, Lord, for your words, O God, sa Psalms 91, that you will command your angels to protect them, O God, wherever they go. Salamat po, Panginoon. We entrust them unto your hands. To you all the glory, honor, praise, and thanksgiving tonight. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Hallelujah. Yes, O Lord, Father God, we thank you, Lord God. Itinatas din po namin, Ama, si Sister Pining, O Lord God, ng J. Blue Pasig, Father, in the name of Jesus, O Lord God. Hallelujah, Lord, hallelujah. Ayas, Father God, ang kanya po, Panginoon, na pinsan, Sister Lina, O God, na nasa hospital, Father, in the name of Jesus, O Lord God. Ano man po, Panginoon, O God, sanhi ng kanyang sakit sa oras nito, kung bakit siya na hospital, O God. Lord, winawasak namin, binabayad namin, pinapalayas namin, all demonic power, sickness, and diseases over her body in Jesus right now, abnormalities ng kanyang katawan in Jesus name, go back to your sender, never come back again in the name of Jesus. Karabakanda in Jesus name, wala kang magagawa sa tanas sa buhay niya in Jesus name. And Lord, dalangin ko, Ama, patuloy na pagkilos mo, Lord God, nang hihina man ang kanyang katawan, ibalik mo lakas na nawala sa kanya, Lord God. At I declare, Pare God, healing, O Lord, over her body, O God, from head to foot, Lord God. And I declare, Pare God, yung Lord, ang Hallelujah. 1 Peter 2:22, Father God, 24, O God, na kung nasaan by your stripes, she is healed, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, dahil alam ko, gagamitin mo ang mga doktor, gagamitin mo, Lord, O Diyos, ang mga gamot na yan po, Panginoon, na matake niya, Father God, ay magkaroon siya ng kompletong kagalingan, O Lord God. Salamat po, linisin mo na yung lugar, O God, ang kanyang room na yan, Father, in Jesus' name. And Lord, we pray for the Spirit, the angel of healing, O God, ay patuloy, Lord, na maranasan niya sa gabing ito. Salamat po, Ama, even po, Father God, si Nanay Beatrice, O God, Rivera, O God, na kung nasaan. Lord, I pray for the complete healing, O Lord, sa kanyang mata, Panginoon, dahil ang sabi nga, Lord, pag opera niya, O God, ay kumikirot na po, Panginoon, after ng operation, Father, in Jesus' name, ikaw, Lord, O God, ang nagbibigay ng mga mata, ng liwanag, O Lord God, Lord, in the name of Jesus, ngayon pa lang, Ama, pinawasak na namin, pinapalayas na namin ang pain, sakit, O God, abnormality sa kanyang mata, right now, in the name of Jesus. Yes, go back to your sinner, never come back again in the name of Jesus. Spirit ng pagkabulag, out in Jesus, yung pandalabo ng mata, out in the name of Jesus. Abnormalities ayan sa pangalan ni Jesus right now, in Jesus' name. And Lord, I declare, God, complete healing. I speak healing, O God, over her eyes, O God, in Jesus' name. But Lord,
we plead the blood of Jesus over her eyes, O Lord God, even ang kanyang buong katawan, O Lord God. Lord, nandun ang normal pa rin God na kanyang pagtingin, O Lord, palilinawin mo ito, Lord God, in the name of Jesus. Salamat po, Ama, for the answered prayer, O God, in Jesus' name. And Lord, ganun din po, Pare God, hallelujah, na hallelujah, Lord, hallelujah, Rabashika, Rabakanda, Rabayende, Lord, sa Black Seas po, Panginoon, O God, even ang satellite churches, O Lord God, hallelujah, hallelujah, na magkaroon po, Panginoon, O God, ng 50 active youth, O God, serving Jablo, Panginoon, salamat po, Ama, dahil Lord, pinag-iisa mo na, Lord, O God, ang mga youth, O Lord God, dito sa Mindoro, Pare God, Lord, thank you, O God, hallelujah, ikaw, Lord, ang may gawa nito pa, Panginoon, kaya, Lord, maraming salamat, O God, na lalo tigit, Ama, hallelujah, this coming youth fellowship nila, dito sa Oriental Mindoro this coming February 28. Lord, ay dalangin ko, Ama, patuloy kang kumilos at gumawa, Panginoon, O Lord, ng mga himala. Alam ko po, Panginoon, O Diyos, ikaw ang kikilos, O Lord God, at magkaroon ng tunay na matagumpay na fellowship, O Lord God, ng mga youth na ito. Salamat po, Ama, sa patuloy mo na pagkilos, sa patuloy mo pagdala ng mga bata na ito, Panginoon, ng mga youth, para maturuan, lumago, lumalim sila spiritually, at magamit mo rin sila, Lord, at sila po, Panginoon, O God, ang susunod, Panginoon, O God, ng mga leaders and workers sa church, O Lord God. Kaya, Lord, salamat po sa kanilang mga buhay. Silwan mo sila na iyong banal na dugo, O God, in Jesus' name. Even po, Panginoon, ang Jeblo, Cagayan de Oro, O God. Lord, tunay nga, Panginoon, O God, we pray for God's provision, O God, for our church lot, Lord. Nanghingi po sila, Pare God, ng church sa Lord, ng lot, O Lord God. Lord, we pray for your financial, Lord, needs, O Lord God, na maibigay po nila, Panginoon, na patuloy, O Diyos, O God, makalikom sila, Lord, O God, ng pinansyal na pangailangan para, Lord, sa lote nila. Lord, walang imposible, Ama, para sa iyo, O God, na yun naman pang hinihingi nila, O God, ay para, Lord, sa church, O Lord, sa templo mo po, Panginoon. Kiningi po namin ito, Lord, na mayroong pananampalataya, na may magdo-donate, O Lord God, ng mga kapatiran, O Lord God, hallelujah. Even, Lord, ang unbelievers, kaya mo rin hipuin, kaya mo rin, Panginoon, na Lord, kausapin, O Lord, para, Lord, magkaroon sila, Lord, ng lot sa lugar na yun, Panginoon. Salamat po. Pinagpala mo na po ang lugar na ito, Panginoon, O Diyos, ng CDO, Pare God. Salamat po sa buhay nila, sa mga pastors, sa leaders and workers, O Lord God. Hallelujah, na patuloy mong sinasamahan at pinoprovide mong pangangailangan nila. Even soul winning, O God. Lord, salamat. Magiging soul winner din po sila, Panginoon, na mabutin po nila, O Lord, ang marami pang mga kaluluwa na hindi pa nakakilala sa iyo, Lord God. Hayaan mo magkaroon sila ng compassion. Magkaroon sila po, Panginoon, O God, ng passionate heart, O Lord God, na kung nasaan makita po nila ang needs, O Lord God, ng mga perishing soul, O Lord God, kailangan ka po nila. Kaya, Lord, salamat, mightily. Gamitin mo mga kapatid po namin sa lugar na yon. Maging asin at liwanag sila, Pare God, at hayaan mo makita sa kanilang buhay ang tunay na nagmamahal sa kanila po, Panginoon, ng mga kababayan, O Lord, ng mga kasama, Panginoon, na hindi pa nakakilala sa iyo. Kaya, Lord, nagdideklara na po kami, Ama, na maging matagumpay, Panginoon, O God, ang kanilang evangelism. Lord, hallelujah, ang house-to-house evangelism, O Lord God, gagawin po nila, Panginoon. Bigyan mo ng karuno at kaalaman ng mga leaders, pastor, O Lord, sa kanila po, Panginoon, pangunguna, upang sa ganun, Lord, O God, mayroon sila mga programa, mayroong activity sila para makapagdala sila ng mga kaluluwa sa iyong banal na paanan. Maraming salamat for the provisions, O Lord God. Ipagkakalob mo lahat ng needs nila, O God, in the name of Jesus. Lord, even po, Panginoon, O Diyos, hallelujah. Lord, sa San Juan, Narciso, Zambales, O Lord God, hallelujah, na magkaroon ng mas maraming kaluluwa na masol, mawin, O God, at magamit sa pamagitan ng evangelism. Salamat po, Ama. Mag-raise up ka, Lord, na maraming manggagawa mo po, Panginoon, O God, para magsulwin, O God, sa lugar na yon, Panginoon. Lord, ang babae at lalaki, Panginoon, O Diyos, ng mga leaders, workers, O God, handang sumunod sa iyo, Lord God. Lord, makita po nila na sila po ay gagamitin mo po, Panginoon, O God, para maghayag ng iyong salita boldly, O God, fearlessly, O God. Hallelujah, at makita sa kanilang buhay po, Panginoon, O God, ang tunay na pagsunod sa iyo. Lord, sa pagsunod nila, na makita nila po, Pare God, na maraming mga kaluluwa na mawin sila, Panginoon, sa iyo. At Lord, dalangin ko, hallelujah, Lord, si Kirian dararabahay, Lord, even po, Panginoon, O God, ang mga leaders and workers, O God, i-guide mo sila, Panginoon, na yung pag-ibig, hayaan mo nandun yung commitment nila, nandun, Panginoon, ang pagkakaisa nila, Lord, anumang magandang plano, mission and vision, O God, ng Jablo, Panginoon, at Lord, maging masunurin sila, Panginoon, sa leadership, O God. Lord, dalangin ko rin, ang patuloy mo pagpalain mo sila, Panginoon, O God, sa lahat ng aspeto ng kanilang mga buhay, at anuman dalangin, O
God, ng mga anak mong ito, Lord, ipagkakalob mo sa pangalan ni Jesus. Salamat po, Ama, that you will raise up more leaders and workers, O Lord, sa Jablos and Narciso Zambales, O God, and we plead the blood of Jesus over this church, O Lord God, in the name of Jesus. Salamat po, Ama, yung construction nila po, Panginoon, yung Zambales campsite, the church, O God, na gagamitin this coming, Lord, family camp, O God, sa April 1 and 4, Lord, salamat ngayon pa lang, at tunay nga, Panginoon, O God, kayo na po ang nag-aayos nito, Lord. Salamat po, Ama, sa pagkakaisa ng mga kapatiran po namin doon, O Lord. Bigyan mo sila lagi, Panginoon, O God, ng kalakasan, Lord, ng wisdom, parigad, ng karunungan, O Lord, upang masagawa po nila ang kalooban mo, lalo tigit sa construction, Panginoon, na makumpleto na ito, O Lord, na bago dumating, O Lord, ang family camp, O God. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama, dahil ikaw, Lord, ang magpo-provide, magsusupply ng pangangailangan nila, Lord God. Salamat po sa lugar na yon, ako nasaan. Tunay nga pinili mo po, Panginoon, upang, Lord, ang mga anak mo sa araw na yun ay sama-sama, Panginoon, na tunay na ikaw ang tataas at pararangalan, O Lord. Thank you, Lord, for the fellowship, O God, ng every church, ng every Jeblo churches satellite, O Lord God, at ang mga youth namin, O God, na pupunta doon, ang pag-iingat, paggabay mo, at nandun lagi ang katagumpayan, Panginoong Yesus. Salamat po, salamat po, Ama. Hallelujah, Lord. Ganon din po, Panginoon. Hiningi rin po namin, O Lord, O Diyos, si Karabayande, Lord, ang youth fellowship, O God, is coming. 21, Lord, sa Molino, Panginoon, Jeblo Molino, Lord God, Lord, salamat po, Ama. Hallelujah, Lord, na marami po, Panginoon, O God, na mga ginagawa ka, Panginoon, para sa mga youth doon sa Molino. Salamat po, Ama. Maging successful, Panginoon, O God, ang fellowship na yun, Lord God, at ikaw magpo-provide ng pangailangan nila, maprograma, ma-activities nilang gagawin. Ito'y ayon lamang sa iyong kalooban, O God. Lord, bigyan mo ng karunungan at talento, pare God, talent, O Lord God, ang mga leader po, Panginoon, O God, ng fellowship na ito, Lord, ng youth fellowship, O Lord God. Lord, maraming salamat because you will provide all their needs, Lord God, according to your riches and glory through Christ Jesus, O Lord God. Even po, O God, ang likod mong gagamitin, O Lord, ang speaker, Panginoon. Salamat po, Ama. I pray, Father God, for your anointing, Lord, the double portion of your anointing, O God, your wisdom, Lord, even the Lord, the double, even po, Panginoon, O God, ang revelation, Father God, ibibigay mo sa kanila na tumpak, O God, sa mga kabataan. At Lord, hindi lamang fellowship, kundi Lord, ang salita mo ay patuloy na mag-encourage magbabago ng kanilang mga buhay, O Lord God, at itanim sa kanilang mga puso ang magaganda, Panginoon, O God, ng mga salita mo na mag-encourage sa kanila para sila magpatuloy sa paglilingkod sa iyo, Lord God. Lord, walang youth, O Lord, na mawawala, Panginoon, kundi lahat sila, Lord, O God, ay magkaroon ng apoy sa paglilingkod at maka-encourage pa sila po ng kapwa nila, youth, O Lord God, para dumami, lumakas, lumago pa, Panginoon, ang gawain ng mga youth, O Lord, sa lugar po, Panginoon, ng Cavite, Lord God. Kaya, Lord, tunay na nagpupuri, nagpapasalamat po kami dahil ikaw ang Diyos na dakila, ikaw ang Diyos na buhay, O Lord God. Lord, tunay nga itinataas ko rin, Panginoon, sa oras nito, Lord, O Diyos, sa mga gawain din po, Panginoon, O God, ng yes, Lord, hallelujah, ang 50th anniversary, Lord, sa April 25, sa Molino din po, Panginoon, salamat po, Ama. Hallelujah, Lord, sa araw na yun po, Panginoon. Ngayon pa lang, O Lord, ay ang panalangin, O Lord, ng iyong mga anak sa lugar na yun ay patuloy mo katatagpuin, tutugunin mo, Ama. Lord, we pray, O God, ang speaker na gagamitin mo, Lord God, ang lahat ng gagawin nila, Lord, ay magbibigay ng kaluguran lamang sa iyo, maging matagumpay ang anniversary na yun, pare God, at lahat po, Panginoon, ng mga pastor, Lord, lahat ng mga workers and leaders, O Lord, ay makasama sa araw na yun, pare God. Kaya Lord, maraming salamat po, Ama, na kayo magpo-provide at magsusupply ng pangangailangan nila, Lord. I pray for the spirit of unity, Lord, ang commitment, O Lord, ng bawat workers and leaders, O God. Lord, especially ang provision mo po, Panginoon. Marami ka pa rin, Lord. Marami po rin po kami, O God, na hiningi sa iyo, Lord God. Hindi po, Panginoon, nakasulat lahat po ng mga prayer request dito, Lord God. Ngunit alam po namin, Ama, na kayo rin po ang magbibigay, Panginoon, O God, ng Lord, even po, Panginoon, ang protection, O God, ang protection, O Lord, araw-araw, Lord, sa buhay pamilya po, Panginoon, O God, ni Silem, Pare God. Thank you, Lord, for the divine health ng Ramia, Pare God, na ito po ipinanalangin na po namin 3 p.m., Panginoon. Maraming salamat po sa normal, Pare God, na BP ni Iyay, O God. Thank you, Lord, for the provision, O Lord, for their house and that, Panginoon. At Lord, salamat po, i-bless mo, Lord, ang kanilang business, O Lord God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Maraming salamat that you will provide all their needs, Lord God, according to your riches and glory through Christ Jesus, O God. Lalo tigit sa financial na
pangailangan nila, Lord God. Lord, binawasak ko, tinuduro ko lahat ng gawa ng kaaway sa pamilya ni Shalem, Lord, in the name of Jesus. And I pray, Father God, Lord, I plead the blood of Jesus over their business, over their family, God, over his family, Lord, sa buhay ni Iyay, Father God, even sa kanyang anak ko, Lord God. Lord, salamat sa buhay nila. Continue to bless them and use them, Lord, for your glory alone. Salamat po. Sinisilo na po namin ang panalangin namin ito. Lord, narinig mo na pa noon ang aming mga daing sa iyo, Lord God. Kaya Lord, salamat din po kan Panginoon kay Brother Nico, O God, na nasa hospital, O Lord God, na sabi, O God, ay maoperahan, Father, in Jesus' name, maoperahan man siya, Lord God. Hayaan mo po, God, mayroon pang second opinion, Panginoon. Lord, hallelujah, ikaw, Lord, ang kumilos, O Lord, mightily, Lord, sa buhay niya, maghimala ka po sa buhay ni Nico na yon. Ingatan mo siya, Lord, bigyan mo siya, Lord, ng katatagan, alisin mo yung takot, Panginoon, O God, kundi lubos na pagtitiwala sa iyo, Lord God. Lord, libo-libong anghel mo magbabantay sa kanya habang sinasagawa yung Lord, kung maoperahan man siya, O God, o di kaya po, Panginoon, hayaan mo ang miracle, O Lord, ay matuloy na maranasan niya, O Lord, sa kanyang buhay. Lord, salamat for the answered prayer, Father God. Even, Lord, salamat din po, Panginoon. Hallelujah, sa buhay rin po, na, O God, ni Kuya Toy, Panginoon, O God, Lord, mahirap rin po mag-pray, Father God, na anumang bagay na hiningi po namin ay hindi ayon sa iyong kalooban. Ito, Lord, ay ayon lamang sa iyong kalooban. Let your perfect will be done, Lord. Kung siya ay pagagalingin mo, Panginoon, maghimala ka, Father God. But kung yun po, Panginoon, God, ay kalooban mo na siya, Lord, ay kasama mo na. Let your will be done po, Panginoon. Sa iyo naman po ang lahat, dahil sa kamay mo lamang po nakasalalay ang buhay ng tao. Kaya, Lord, we entrust everything to you. Ganon din si Pastora, Lord, si Pastora, hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Sa kanyang asawa po, Panginoon. Lord, dalangin ko si Pastora Merla, Lord, patatagin mo, palakasin mo pa siya, Panginoon. Maging malakas pa ang kanyang faith, Lord God. Palaguin mo siya at palalimin mo pa siya sa prayer, Father God. Hayaan mo, kung ano man ang dalangin ng kanyang puso, ay tugunin mo according to your will, O Lord God. Hindi yung will niya, kundi yung will mo po, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat. Continue to bless, O Lord God, our church, O Lord God, in Nauhan. At Lord, maglalagay ka ng mga tamang mga pastor sa lugar na yun, Panginoon, at magre-raise up ka ng mga workers and leaders, O Lord God, para lumago, lumawak, lumalim pa, Panginoon, O God, at magkaroon ng tunay na paglilingkod ang mga leaders dun, O Lord God, in Jesus' name. Lord, maraming salamat din po kay Ate Piling, ang kanyang kahilingan sa iyo, Lord God, na yung pain niya po sa tiyan, at Lord, yung matutunaw na ang bukol sa kanyang tiyan, O Lord God, Lord, marami ng taon na he's suffering, O Lord, from pain, Panginoon. Lord, ano man ang dahilan, Panginoon, O God, kung bakit nangyari ang mga bagay na ito. Lord, help him, O Lord, her, O God. Hindi mo kalooban na magkasakit ang iyong mga anak. Hindi nyo kalooban, O Lord God, kundi Lord, Lord, mangusap ka po sa kay Ate Piling. Kung ano man, Lord, ang nais mo po, paano na marinig niya, Panginoon, O God. Kausapin ka niya, Lord God, at bigyan mo ng time siya, Lord, na makausap. Siya pa, Pare God, na may time na makipag-usap sa iyo, Lord God. Lord, hallelujah. Alam ko po, Panginoon, O God, ang mga ganito, Panginoon, O God, na mga sakit, O Lord God, ay hindi lamang po, Panginoon, madadala sa pananalangin, kundi sa fasting, O Lord God. Lord, alam ko po, Panginoon, O Diyos, na hindi mo siya pababayaan, hindi mo siya iiwan man, O Lord God. Continue to bless her, O God, even po ang mga bukol na yan, ang pain na yan sa kanyang tiyan ay binawasak namin, even witchcraft spirit right now. Yes, in Jesus' name, even cancer, pangalan ka, luluhod ka sa pangalan ni Jesus. Winawasak kita, dinudur kita ngayon din. In Jesus' name, tinutunaw kita sa pangalan ni Jesus. Ang bukol na yan, ang pain na yan sa kanyang tiyan ay tunay na winawasak ko ito. Yes, in Jesus' name, tinutunaw ko ito by the power, the blood of Jesus right now. Go back to your sinner, never come back again in Jesus' name. Lord, sa oras nito, Ama, dinideklara ko na ang iyong kapangyarihan, Lord, ang himala, Panginoon o Diyos, sa buhay niya. Continue to bless her life. Dagdagan mo pa ang maraming tao ni Ate Piling. O Lord God, in the name of Jesus, O God, ingatan mo, gabayan mo siya, patatagin mo siya, Pare God, iti-comfort mo siya, O God. In times, O Lord, ng kanya po, Panginoon, O God, hallelujah, na kanyang kalungkutan, O Diyos, O Lord God, in Jesus' name. Lord, salamat din kay Madam Ani, naway mawala na rin po yung pain sa kanyang tiyan, Lord, in the name of Jesus, winawasak ko rin lahat ng sakit, karamdaman, abnormality sa kanyang katawan, sa kanyang tiyan, in Jesus' name, I bind it by the power, the blood of Jesus right now. Go back to your sender, never come back again in Jesus' name. You have no power, authority over her life in Jesus' name. And Lord, I declare complete healing, miracle, O Lord, sa buhay ni Madam Annie, Lord. At alam ko gagamitin mo pa ang kanyang buhay. Magiging buhay na patotoo siya, O God, na ikaw ang Diyos na nagpapagaling.
Amen. Walang bagay na mahirap o God para sa iyo. Lord, hinihingi ko rin po, Panginoon, sa pangangailangan po at hiningi ko rin, Lord, sa buhay ng tatay, maging malakas na nawa siya, maging matatag ang kanyang pananampalataya sa iyo, Lord God. Maraming salamat po, Ama, dahil patuloy mo pinapatatag siya at pinapalakas mo pa ang kanyang katawan, O Lord God, at even, Lord, si Mark Anthony, Lord, ang aking bunso, Panginoon, O God, thank you, Lord, O God, for the complete healing, perfect health, O Lord, healing and deliverance, O Lord God, miracle, O Lord God, patuloy niyang maranasan buhat lamang sa iyo, God. At ganun din po, we pray and I declare peace, O Lord, righteousness, joy, O God. In the name of Jesus, I plead the blood of Jesus over his life, O God, over sa work, O Lord God. In the name of Jesus, salamat po, babaguhin mo ang intestine niya, babaguhin mo po, Panginoon, O God, ang kanyang puso, ang buong katauhan niya, dahil ikaw ang may-ari sa kanyang buhay. Ano man ang gawa ng tao, hindi magtatagumpay sa pangalan ni Jesus. Lord, ngayon din, Ama, hinihingi ko rin, O Lord, ang tulong mo, ang kalooban mo mangyari, Lord, sa mga papers, O Lord God, sa kanilang work permit, O Lord God, para kay Roland, O Lord God, kay Beng, mangyari ang kalooban mo po, Father God. Thank you, Lord, O God. I plead the blood of Jesus sa lahat ng mga application nila, papers na yan, Panginoon, kung ano man ang kulang pa, Father God. Lord, salamat. Your favor, O God, your goodness, your mercy, O God, yung tulong mo po, Panginoon, ay patuloy namin hinihingi sa iyo, God. We entrust everything to you, Father God, in Jesus' name. Lord, maraming salamat. Sa iyo namin tinitiwala ang lahat ng bagay, kung ano mapama po ang mga pananalangin ng aming mga kapatid. Kung mayroon man po sila, God, na idudulog sa ngayon, Panginoon, nakikita mo, Lord, ang desire ng kanilang mga puso. Kayo, Lord, ang magpo-provide, O Lord God, ng kanilang mga pangangailangan, mga kahilingan, O Lord God, lalo tigit ang kagalingan, kung hindi man po namin masabi ang kanilang mga pangalan, kung sino man sila, Lord God, kilala mo sila, Lord God. Kaya Lord, salam ko, para tahimik lamang na nanalangin, ngunit Lord, sa puso nila, ikaw lagi ang inaasahan, O Lord God. Kaya Lord, may karamdaman man, pagagalingin mo, may pinansyal na pangailangan, ikaw magpo-provide nito, Lord God, sa pag-aaral ng kanilang mga anak, O Lord God, kung mayroong mga karamdaman, sakit man sa kanilang pamilya, Lord, i-grant mo, O God, ang petition nila, Father God, for their family, Lord God. Bless us, Lord, even po ang J. Blue, family, Lord, ganun din, o si Bishop, O Lord God, Leo Bidanya, si Ari F. Estel, ang pamilya nila, Lord, salamat po sa buhay nila, patuloy mong ingatan, gabayan sila, Lord, at pagpalain mong kanilang mga buhay, Lord, hindi mo sila pagkukulangin, dapat sapat, Lord, ang biyaya mo sa kanila, tuloy-tuloy ang pagpapala mo sa kanila, bukas na langit, O Lord God, and thank you, Lord, for the breakthrough, Lord God, for their family, for their finances, O God, for their ministry po, Panginoon, O Lord, even their heart, O Lord God. Lord, maraming salamat, continue to bless Bishop, O Lord God, Reverend, O God, lalo tigit, O Lord God, ang kanilang mga anak, apo, manugang man, O God, seal them with the blood of Jesus, O God, even kay Ber, Pare God, hallelujah, bless mo rin, even kay Ate Annie, Lord, ang kanyang mga anak, saan sila pa, Panginoon, salamat po, your protection, your guidance, your provision will be upon them in Jesus' name. Kaya Lord, maraming salamat, i-bless mo lahat ng mga intercessor mo, mga prayer warrior mo po, Panginoon, maging matatag kami, O Lord God, at patuloy kami, Panginoon, O God, hallelujah, susunod sa iyo, O God, bilang watchman mo, bilang intercessor mo, and prayer warrior mo, Lord God. Lord, we thank you, Lord, sa gabing ito. Thank you for the answered prayer, O God. Thank you, Lord, O God, dahil alam po namin, Ama, na tinugon mo na ang aming pananalangin at ito po ay sinisilyohan na po namin ng iyong banal na dugo. We thank you. We bless you, Father God. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God. So, praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa mga nanood po at sumuporta po sa ating prayer matters tonight. At panampalatayanan po natin na may ginawa na po ang ating Panginoon. Sabi nga po ng kanyang salita, hindi pa man naibubuka ng ating bibig, sinagot na po tayo ng Diyos. So muli po, magandang gabi sa bawat isa. Ay, mayroon pang ano tayo, ano, praise God. Atin parang ano, ipag-pray natin. Pray as the Spirit leads, ano, itataas din po natin yung lalawigan namin. Kasi ang lalawigan namin talaga ay grabe na, baha na dito, no? Baha na, bagamat walang bagyo, malakas ang ulan. Pero pa-pray natin, Lord, we thank you, Lord God, ipinatatas po namin ang amin pong lalawigan. Na bagamat, Lord, ay sa kabi-kabila po, Panginoon, ay baha, o God, even sa highway po, Panginoon, hanggang south. Lord, we declare, Pare God, na ang lugar na ito, Panginoon, O God, ay hallelujah, Lord, matigil na po, Panginoon, O God, ang pagbaha, matigil na po,
po, Panginoon, O God, ang ulan. Lord, sa parting south, in the name of Jesus, Lord, kahabagan mo ang aming lalawigan. Patawarin mo kami sa aming makasalanan, Panginoon, kasalanan, Lord, ng aming kababayan. Kung sila man po, O God, ay kahit na mayroong mga ganitong sitwasyon ay hindi po, Panginoon, hindi po sila nananalangin at humingi ng tawad. Kami, Lord, ay namamagitan para, Lord, kahabagan mo ang aming lalawigan. Lalo tigit, Ama, sa panahon ngayon, Lord God. Spare mo ang mga tao. Lalo tigit, Ama, ang kanilang mga bahay, Panginoon o Diyos, ay lubog, Panginoon, ang kanilang mga ari-arian, even, Lord, ang kanilang mga palayan. Lord, tunay nga, Panginoon o Diyos, kayo lamang, Ama, ang inaasahan po namin. Naway sa pagkakataon na ito, ang mga tao ay magbalik loob sa iyo, Panginoon. Bigyan mo ng babala, bigyan mo ng warning, O God, dahil alam po namin malapit ka nang dumating, pinahintulutan mo ang lahat ng ito para ang mga tao ay magbalik loob sa iyo, Panginoong Yesus. Salamat po. Bless mo ang Oriental Mindoro, i-bless mo ang 14 municipalities, even ang city po ng Calapan, O Lord God. Yaw mo ang pagkakaisa ng mga pastors, lingkod mo pa nun sa lugar na ito, Lord, ay patuloy naming maranasan. I pray for revival, restoration, reconciliation, O God, the Jubilee blessing, Lord, mag-flow at maranasan po ng Oriental Mindoro, O God, in the name of Jesus. Even po sa aming bansa, lalo tigit po pa sa Visayas, sa Mindanao, na kung nasaan lubog po, Panginoon, O God, ang marami po naming mga kapatid sa mga lugar na yon. O ma, Lord, ang kanilang mga ririan, pagamat, Lord, wala po pa nun casualties, O God, ngunit po, nandun po pa nun, O God, na nawala ang kanilang mga ari-arian at Lord, nasa ano na lang po sila, nasa evacuation center, O God. Gamitin mo, Panginoon, ang pagtaon na ito para ang mga tao, Panginoon, O God, mabahagihan nila, Lord, ng iyong salita. Salamat po sa iyong habag at biyaya. Salamat po, Ama, dahil, O God, ang Luzon, Panginoon o Diyos, ay in-spare mo pa rin, Panginoon. At hindi na yun, handyan na lang po, ang Visayas Mindanao na lang po, Panginoon. At paalis na, Lord, O God, ang kwan na ito, ang bagyo na ito sa pangalan ni Jesus. Lord, I plead the blood of Jesus. I plead the blood of Jesus, Luzon, Visayas at Mindanao. I plead the blood of Jesus over Oriental Mindoro in the name of Jesus. And I plead the blood of Jesus over hallelujah, over Filipino family, sa bawat pamilya, Lord. Tunay nga, Panginoon, O God, I plead the blood of Jesus. Salamat, salamat po, Ama, sa iyo namin lubos na tinitiwala ang lahat, O God, dahil ang lahat ng ito hilingi namin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Magandang gabi po sa bawat isa. Amen. Thank you, Lord. God bless everyone. Bless po. Thank you. Thank you, Pastor Irene. Thank you rin po, Pastor Vicky. Mm-mm.